Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lawlaw. Lawlaw. Taong 1954. San Jose, Tarlac. Noong mga panahong ito, nakatira sa paanan ng bundok ang pamilya ni Lawlaw. Nasa edad 15 anyos pa lamang siya noon, kaya wala pa siyang gaanong alam sa mga nangyayari sa paligid nila. Ilang metro ang layo mula sa kanilang bahay, may iilan ding pamilyang nakatira. Ang mga pamilyang yon ang palaging kasakasama ng kanyang ama kapag nagsasaka o hindi naman kaya'y nangingisda. Matagal na rin nila yung kakilala, kaya na may minsan, pumupunta sila sa tahanan ng mga ito para makipag-usap at tumambay buong maghapon. Yun lang kasi ang nagagawa nila sa lugar na yon upang maibsan ang matinding pagkaburyong. Naisin man kasi nilang tumungo noon sa baryo para makapaglakad-lakad, hindi naman yun magiging madali. Sa sobrang layo kasi nito, halos kalahating araw ang kanilang bubunuin para makapunta at makauwi sila. Matinding pagod din ang kanilang mararanasan, kaya kapag pumupunta sila roon, sinisigurado nilang meron talaga silang pakay. Dahil sa malayo nga sila sa bayan, gubat ang nagiging pangunahing palaruan nila Lawlaw at ng kanyang mga kaibigan. Kapag umaga may mga pagkakataong pumupunta sila ng ilog para maligo. Maraming beses na silang inabisuhan ng kanilang mga magulang na huwag doong pumunta, pero masyado talaga silang makukulit. Hindi nila naisip noon na ang katigasan ng kanilang ulo ang magpapahamak sa kanilang lahat. Isang araw, pag-alis ng tatay niya sa kanila, sakto naman ang pagdating ng kanyang mga kaibigan. 4 na kakilala niya ang dali-daling pumasok sa bahay nila, na ayon sa mga ito, kanina pa silang nasa labas, hinihintay na umalis ang kanyang ama. Kapag pumupunta kasi sila na naroon pa yon, hindi malabong tanungin sila nito kung ano ang pakay nila kay Lawlaw at sa kanyang mga kapatid. Yun kasi ang malimit na ginagawa ng kanilang padre de pamilya, kaya naging mailap na doon ang mga kaibigan niya. Hindi lang yun, wala ring araw na sinusumbong sila nito kapag may nakikita itong hindi maganda sa ginagawa nila. Nang marinig naman ni Lawlaw ang tungkol dito, agad naman niya yung tinanong ukol sa gagawin nila sa araw na yon. Bukod kasi sa masyadong maaga ang kanilang pagpunta, nararamdaman na niya noon na may lakad silang 5. Dahil sa kanyang itinanong, agad naman itong inilahad ang kagustuhan nilang maligo sa araw na yon. Pagkasambit naman ito ng tungkol dito, dali-dali naman itong inilabas ang tipak ng karne ng baboy at isang pugitang nakuha nila sa dinalang pagkain ng kanilang mga magulang. Ayon pa sa mga ito, kinakailangan nilang agahan ang pagtungo sa sapa dahil lulutuin pa nila ang mga pagkain. Inabisuhan na rin siya nitong isama ang kapatid niyang sumunod sa kanya para naman kahit papaano marami sila. Nang marinig naman ni Lawlaw ang bagay na yon, dali-dali naman niyang pinuntahan ng kanyang kapatid. Pagpasok niya noon sa kusina, nadatna niya yung tumutulong sa kanilang ina, kaya hindi niya na ito ninais pang isama. Nang malaman naman yon ng kanyang mga kaibigan, hindi na rin yun nagtagal pa sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagdating nila sa sapa, agad naman silang nagtulong-tulong para gumawa ng siga. Nataon din noong medyo mataas ang tubig, kaya bawat isa sa kanila di na makapaghintay na maligo. Dahil sa nataong si Lawlaw lang sa kanila ang may alam sa pagluluto, ibinigay nila rito ang kapamahalaan. Sa halip di na maghintay muna ng pagkain, hindi na napigilan ng kanyang mga kaibigan na maligo. Hinayaan lang naman niya ito
Lalo pat sa kanilang lahat, siya lang ang medyo hindi na bata kung mag-isip. Maya-maya pa, habang nagluluto naman siya, masaya naman niyang nakikita ang mga kaibigan niya na palangoy-langoy sa sapa. Maraming matataas na bato sa lugar na yon na siya namang pinagtatalunan ng mga ito. Habang tumatagal, mas lalo naman siyang nahihikayat na maligo na, pero sadyang hindi niya maiwanan ang ginagawa niya. Hindi naglaon. Pagkaluto naman niya ng inihaw na karne, dali-dali naman niya yung inilagay sa sisidlan. Minabuti na rin niyang iwan na muna ang pugita na nakabitay sa itaas ng apoy. Alam niya kasing madali lang yung maluluto, kaya para hindi ito masunog, iniwasan niyang ilapat yon sa baga. Pagtayo naman niya, bigla naman siyang natigilan, gawa ng yung tatlo niyang kaibigan, nagmamadali ng bumalik sa pangpang. Humihingi na rin yun ng tulong sa kanya, hanggang sa masipat niya ang pinakahuli sa mga ito, na bigla na lamang nalunod. Napakabilis ng paglubog ng kaibigan niyang yon, na parang merong ditong humila. Pagdating naman ng dalawa sa pangpang, nanginginig naman ang mga binti nito habang mabilis na tumatakbo papalapit sa kanya. Pagdating naman ng dalawa sa kanyang kinaroroonan, nakita na lamang nila ang pagpula ng tubig, senyales na may nangyari ng hindi maganda sa mga kaibigan nila. Ang unang pumasok noon sa isipan ni Lawlaw, maaaring inatake yon ng buhaya. Ang kaso lang, kalahating oras na lamang ang dumaan, wala man lang silang nakitang buwayang umahon. Kalimitan kasi sa mga nilalang na yon, hindi kaagad nakakalayo dahil nasa ugali na nilang kainin ang kanilang mga biktima sa lugar kung saan man nila ito nahuli. May mga pagkakataon ding umiikot ang mga ito sa tubig, pero sa mga oras na yon, banayad naman ang daloy ng tubig sa sapa. Dahil sa ganoong pangyayari, pakiramdam nilang tatlo, parang bula na lamang na naglaho ang mga kaibigan nila. Sinubukan pa nila yung tawagin at hanapin mula sa pangpang, pero ultimo damit, wala na talaga silang nakita. Ilang oras pa ang lumipas. Nang mapagtanto naman nilang wala na ang mga ito, nagmamadali naman silang umuwi para ipagbigay alam sa kanilang pamilya ang mga nangyari. Bagaman inaasahan nilang mapapagalitan sila ng kanilang mga magulang, hindi na nila ito inisip pa, alang-alang sa kanilang mga kaibigan. Pero si Lawlaw noon, ayaw talagang makialam. Ang nasa isip niya, hindi naman siya naligo, kaya hindi siya pwedeng madamay sa nangyari sa dalawa. Dahil dito, nang makauwi na siya, umakto siya na parang walang nangyari. Nataon na rin noong nakauwi na ang kanyang ama, kung kaya't nagdulot naman yun sa kanya ng labis na pag-aalala. Alam niya kasing kapag nalaman nito ang nangyari sa mga kaibigan niya, paniguradong madadamay siya kahit anong gawin niyang pagpapaliwanag. Dahil sa ganong alalahanin, pinilit naman niyang manahimik hanggang sa dumating na nga ang mga magulang ng dalawa niyang kaibigang nawawala. Agad nitong ipinagtapat sa kanyang ama ang nangyari, na siya namang labis nitong ikinagulat. Matapos naman itong malaman ng lahat, agad naman siya nitong piningot sa tenga, sabay kalagkad sa kanya papalabas ng bahay nila. Walang pati din siya nitong pinagmumura dahil sa ginawa niyang paglihim. Pagharap naman ni Lawlaw sa mga magulang ng kanyang mga kaibigan, agad naman siya roong nagdahilan. Inilahad niya sa mga itong siya ang pinaluto ng mga ito ng dala nilang pagkain, kaya wala siyang kinalaman sa mga nangyari. Ni hindi nga siya noon naligo, o nagkaroon man lang ng pagkakataon na masilayan ang hayop na tumangay sa mga ito. Nang marinig naman ng kanyang ama ang mga dahilan niya, seryoso naman yung sumagot sa kanya ng, "Hindi mo pala nakita? Bakit sinabi mong hayop ang tumangay sa kanila? Hindi ba kabilin-bilinan ko sa iyo noon pa? Umiwas kayo sa ilog.
May mga naninirahan diyang hindi nakikita ng ating mga mata. Hinintay niyo pa talaga may mambiktima sa inyo bago kayo madala. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yan, hindi naman yung nagdalawang isip na abisuhan ng kanyang mga kakilala ukol sa kagustuhan nitong balikan ng ilog. Ipinasama na rin ito noon si Lawlaw dahil sa siya lamang ang nakakaalam kung saan nawala ang kanyang mga kaibigan. Yung dalawa kasing nakaligtas, takot na talagang bumalik sa lugar na yon. Nang marinig naman niya ang sinabi ng tatay niya, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. May takot mang nararamdaman, aminado siyang hindi ito gaanong matindi dahil kasama niya ang kanyang ama. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, direkta naman nilang pinuntahan ang nasabing ilog. Pagdating nila sa lugar na yon, tumambad sa kanila ang naiwang karne at pugitang niluto niya roon. Akala nga niya na wala na ito dahil sa dami ng hayop na gumagala sa lugar. Pagsilay naman doon ng tatay niya, maigi naman itong pinagmasdan ang pag-agos ng ilog. Tumingin-tingin din yun sa pangpang hanggang sa may masipat yung damit sa ilalim. Walang sabi-sabi, agad naman yung sinisid ng kanyang ama at pagkaraan lamang ng ilang minuto, umahon yung bitbit ang damit ng isa sa mga kaibigan niyang nawala. Nang masipat naman yun ni Lawlaw, dahan-dahan namang nanlaki ang kanyang mga mata, gawa nang napansin niyang walang punit ang damit. Sa isip-isip niya, kung inatake yun ng buhaya, paniguradong lasug-lasug na ang damit na yon. Dagdag pa niya na, hindi naman maaaring hubarin yun ng kaibigan niya habang nilalapa yun ng kung anong hayop sa ilalim. Dahil sa kanilang mga nakuha, ang kanyang ama na mismo ang naglahad na hindi buwaya ang umatake rito. Naniniwala ito, isa yung nilalang na hindi umiiral sa kanilang mundo. Dagdag pa nito na, hindi malabong alaga ng aswang ang pumatay dito. Kaya yun naisip ng tatay niya ay dahil sa mga pugad ng mga aswang, di kalayuan sa lugar nila. Matagal na yung naninirahan doon, ngunit yon ang kauna-unahang pagkakataon na may biniktima ang mga ito. Marahil ay meron yung malalim na dahilan kung bakit nila nagawa ang ganoong bagay. Pagkalahad naman ito ng kanyang mga nalaman, halos di naman yun matanggap ng pamilya ng dalawang batang nawala. Sa halip di na unawain ito ang kanyang mga sinabi, pilit naman itong kinontra ang mga haka-haka niya hanggang sa nagkaroon na sila ng argumento. Dala naman ang pagmamalabis ng kanyang ama na mapatunayan ito. Sinuyod nila ang pinakadulong bahagi ng sapa kung saan nila nasilayan ang dalawang maliit na kubong nakatayo malapit sa pangpang nito. Pagsilay naman doon ng mga magulang ng biktima, maging ang mga ito man, halos hindi makapaniwalang may naninirahan pala roon. Dala ng kanilang kuryosidad, dahan-dahan sila roong lumapit at pagdating nila sa harapan ng kubo, tumambad sa kanila ang pang-ibabang kasuotan ng dalawang bata na nakalutang malapit sa bahay nito. Nang mapagtanto naman yun ng pamilya ng dalawang biktima, hindi na nito nakontrol ang kanilang mga sarili. Walang sabi-sabi, agad naman yung lumapit sa bahay na yon habang walang patid na nagsisisigaw. Sinubukan naman yung pigilan ng kanyang ama, pero hindi na yon nagpaawat pa. Dahil dito, wala naman silang nagawa kundi tingnan yun mula sa malayo. Habang nakaupo rin yun sa lilim ng isang puno, mariin namang inilahad ng tatay niya na hindi magiging maganda ang mga susunod na pangyayari sa mga araw na daraan. Kapag kasi nagalit ang nilalang na yon, katakatakot na mga kaganapan ng kanilang mararanasan. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagya naman silang napatahimik nang may masipat silang lalaking lumabas ng kubo.
Wala itong pang-itaas na damit at may mga bakas pa ng dugo sa labi nito. Pagsilay naman ito sa kanilang mga kasama, tahimik naman yung doong lumapit. Sa pagtahak nito ng daan, ramdam na ramdam nila Lawlaw noon ang kawalan nito ng takot. Yung tipong sanay na ang taong yun sa mga ganoong kaganapan. Pagharap naman ito sa dalawang pamilya, napansin naman ng lalaki na may humugot na sa mga ito ng isang sundang. Mariin na rin yung nagbabala na kung hindi nito maibabalik ang mga bata, isusunod siya nito sa hukay. Akala nila susunod na ang nilalang na yon sa kanilang iniutos. Pero pagtitig naman ito, bigla naman yung nagwika sa kanila ng, Wala kayong pruweba sa mga sinasabi ninyo. Naparito ba kayo para maghanap ng gulo? O maghanap ng mga kadugo ninyo? Bakit ako agad ang inyong paparatangan? Nakakasiguro ba kayo sa mga aligasyon nyong yan? kasabay naman ang pagwika nito ay ang pagsilay nila sa mga namumulang mata ng lalaki. Nagsimula na rin yung magsambit ng mga kataga na siya namang nagdulot ng matinding takot at pagkasindak sa mga kaibigan ng kanyang ama. Maging si Lawlaw noon, hindi maiwasang manginig ang katawan. Dala lamang ng pagsilay niya sa mismong mata ng lalaki. Maya-maya pa, nang mapansin naman ng kanyang ama na papasapit na ang takip siling, nagdesisyon naman yung lapitan na ang mga kaibigan niya para pakalmahin at abisuhang umuwi na. Alam kasi nito na sa mga ganoong oras, kalakasan na ng mga aswang. Nang marinig naman ito ang sinabi ng kanyang ama, minarapat naman ang mga itong sumunod. Kahit hindi kasi sabihin ng mga taong yon, di nila maipagkakaila ang matinding takot na namumutawi sa mukha nila. Sa kasagsagan naman ng kanilang paglalakad, kitang-kita pa rin nila ang taong yon na nakatayo sa labas ng pamamahay nito. Di yun ganong kumikilos, parang nakatuon sa kanila ang kabuuan ng wisyo nito. Upang makaiwas naman sa gulo, hindi na nila yun pinansin pa. Pagka-uwi nila, inabisuhan naman ng tatay niya ang mga ito na mas mainam na humingi na sila ng tulong sa barangay. Alam kasi nitong wala naman silang magagawa para mabawi ang mga bata. Nang marinig naman ito ng kanyang mga kasama, tumangulang naman ito. Sa pagsapit ng sumunod na araw, maaga pa silang tumungo ng barangay para ilahad ang tungkol sa mga nangyari. Dahil dito, agad namang nagsagawa ng paghahanap ang mga tauhan nito sa mga ilog na malalapit. Sa loob ng 5 araw na paghahanap, bigo ang mga taong makakita ng palatandaan ng mga bangkay nito. Makailang beses na rin nilang pinuntahan ang kubong nasa dulo ng sapa, ngunit sa kasamaang palad hindi na nila nakita doon ang mga pang-ibabang kasuotan ng mga bata. Wala ring naniniwala noon sa kanilang alegasyon, lalo pat ang iniisip ng marami, baka namamalikmata lang sila, dala ng matinding desperasyon na mahanap ang mga biktima. Dahil dito, labis naman yung ikinagalit ng pamilya. Inakala rin nilang yun lang ang magiging problema nila, ngunit sa pagtungtong ng ika-6 na araw, doon na nila napansin ang pagpaparamdam ng mga nilalang malapit sa kanilang mga tahanan. Nagsimula ang mga pangyayaring yon sa pagpaparamdam ng itim na kabayo tuwing hapon. Hanggang sa kalaunay sinundan na ito ng sinundan pa ng ibang mga hayop kagaya ng malaking sawa, kambing at mga buwaya. Napansin din nila ang mga kabug na gabi-gabing dumadapo sa bubong ng kanilang bahay, senyales ng panganib na darating. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang ama, araw-araw na nitong hinahasa ang mahaba nitong talibong. Paulit-ulit din sila nitong inabisuhan na kapag hapon na, ugaliin nilang pumasok sa loob ng maaga
kung ayaw nilang sapitin ang nangyari sa dalawang bata. Dahil sa sinabi nito, mariin naman yung tinandaan nila Lawlaw at ng kanyang mga kapatid. Akala nga niya sa ganoong sitwasyon na magtatapos ang lahat. Pero pagpatak ng huling araw ng ika-2 linggo, bigla namang nabulabog ang kanilang pamilya sa kasagsagan ng gabi. Habang nagpapahinga kasi sila, may narinig silang sigaw ng mga bata di kalayuan sa kanilang tahanan. Pagbangon naman noon ng kanyang ama, dali-dali naman yung sumilip sa labas para magmasid. Nang masipat naman niya ang ginawa nito, sumunod na rin siya. Pagsilay naman niya sa labas ng kanilang bahay, wala naman siyang ibang nakita kundi ang mga punong binabalot ng kadiliman. Nagkataon kasi noong walang buwan, kaya limitado lang din ang layo na pwede nilang makita. Nang mapagtanto naman yun ng tatay niya, inabisuhan naman siya nitong panatilihin ang kanyang pagsilay sa labas ng kanilang bahay. Masama kasi ang kutob nito sa mga oras na yun, kaya bago pa man may mangyaring hindi maganda, kinuha na nito ang mga hinasa niyang talibong. Makalipas pa ang ilang minuto, agad namang napatawag si Lawlaw sa kanyang ama dahil sa nakita niya yung 2 kaibigan niya na naglalakad di kalayuan sa kanila. Sa estado ng mga ito, parang nasa maayos naman yung kalagayan. Pero paglahad sa kanya ng tatay niya na hindi yun totoo, doon na nag-iba ang paningin niya sa mga ito. Sa isang iglap, napansin niya ang mukha ng mga kaibigan niyang yon na para bang tulala. Kapansin-pansin din ang kanilang pamumutla, indikasyon na may nangyayaring kakaiba sa kanila. Hindi lang yon, napansin din niyang parang nasa ilalim ng kontrol ang katawan ng kanyang mga kaibigan. Bukod kasi sa naglalakad yung parang hinihila ang kanilang mga paa, naririnig niya rin yung umuungol. Dahil dito, siya na mismo ang nagsabi sa tatay niya na hindi yon ang mga kaibigan niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman yung sumilip sa siwang kung saan nasipat naman ito ang mga magulang nitong tumatakbo para habulin ng dalawa. Pagsilay naman doon ng kanyang ama, nagmamadali naman yung lumabas ng bahay nila para pigilan ng mga ito. Makailang beses niya yung sinigawan pero nakapagtatakang hindi siya nito naririnig. Dahil sa pangyayari, matagumpay namang narating nito ang kinaroroonan ng 2 bata. Pagyakap naman doon ng mga magulang, agad namang bumulusok patungo sa kinaroroonan ng mga bata ang 3 nilalang na halos 2 beses na mas malaki kesa sa mga ito. Kakaiba rin ang wangis ng mga yan na halos kahawig na sa mga diskripisyon ng mga aswang na naririnig niya lang sa kwento. Dahil dito, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang ama na mag-ingat. Kung totoo man kasi ang kanyang naisip, hindi malabong nasa panganib silang lahat. Sa pagpapatuloy ng pagsigaw ng tatay niya, sapilitan naman niya yung hinila pabalik ng bahay. Wala na siyang pakialam kung magalit yun sa kanya. Basta ang importante mailigtas niya ang buhay nito. Sa pagsarado naman niya ng pinto, pilit naman yung binuksan ng tatay niya. Makailang beses na rin siya nitong nasapak pero hindi niya yung hinayaang makapumiglas sa kanyang pagkakahawak. Hindi naglaon. Nang medyo kumalma na ang tatay niya, sapilitan naman niya itong pinasilip sa siwang ng dingding. Pagbungad naman doon ng kanilang mga mata, tumambad sa kanila ang isang dambuhalang tao na naglalakad na parang kalabaw. May karo yung nakapatong sa likod, tapos may malaki yung bunganga na may nakalabas na mahabang dila. Pagpakita ng nilalang na yan, mabilis nitong nilapitan ng kanilang mga biktima at sa paglapat ng dila nito sa katawan ng mga magulang ng mga bata, bigla naman yung naglaho na parang bula.
Ang tanging naiwan na lamang ng mga ito ay ang kanilang mga kasuotan. Makalipas pa ang ilang minuto, nakarinig sila ng mga pagsigaw sa loob ng karo. Hindi nila mawari kung sino ang mga panauhing yon, pero ang boses na kanilang naririnig ay napakapamilyar. Sa puntong yan, doon napagtanto ng kanyang ama na maaaring yun na nga ang mga magulang ng bata. Ayon dito, nais nilang tulungan ng mga taong yon, pero ano naman ang magagawa nila? Kung maglalakas loob silang makipaglaban sa mga ito, hindi malabong madakip lang din sila. Maya-maya pa, pagpasok naman ng dalawang bata sa loob ng karo, bigla namang lumapit ang nilalang na yon sa kanilang pamamahay. Nang mapansin yun ni Lawlaw at ng kanyang ama, dali-dali naman silang humiga sa sahig habang pinakikiramdaman ng buong paligid. Iniwasan din nila noong gumawa ng ingay sa takot na baka wasakin ng nilalang na yon ang kanilang bahay. Sa pagdikit naman ito sa dingding, mas lalo namang lumakas ang mga sigaw at pagmamakaawang kanilang naririnig. Ramdam na ramdam din nila ang bigat ng nilalang na yon, gawa ng sa bawat paghakbang nito, nagdudulot yon ng dagongdong sa lupa. Isang oras pa ang lumipas. Bago umalis ang mga ito sa kanilang pamamahay, nakarinig sila ng mga katagang nagmumula rito. Ayon sa nilalang na nagwika, hindi sila nito papakialaman kung mangangako silang papalagpasin na lamang ang mga pangyayaring kanilang nasilayan. Mariinding inilahad ng mga ito, katakatakot na pangyayari ang kanilang mararanasan kung sakali mang mangangahas silang ipagbigay alam ang mga nangyari sa barangay. Dagdag pa ng mga ito na hindi naman sila natatakot sa mga taong yon. Ang sa kanila lang, ayaw nilang mabulabog. Kung sakali mang kasing gano'n ang mangyari, hindi malabong isama nila yung mga taong may kinalaman sa paglayas ng kanilang pamilya. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon, agad namang umalis ang mga ito sa kanilang tahanan. Ilang segundo pa ang lumipas, agad namang bumalik ang katahimikan sa paligid. Sila Lawlaw naman, nanatili pa rin sa sahig na parabang hindi makapaniwala sa sinabi ng mga ito. Maya-maya pa, nang medyo kumalma na ang takot sa katawan nila, doon na sila nagdesisyong tumayo. Sa paglipas pa ng mga araw, muling pumutok ang tungkol sa mga nangyari, ngunit hindi na nila sinubukan pang mangialam. Ang palaging rason noon ng kanyang ama, wala itong nakita dahil sa malayo naman ang pamamahay ng mga ito sa lugar kung saan sila nakatira. Dagdag pa nito na wala rin yung narinig na kakaibang ingay noong gabi, gawa ng mahimbing ang tulog nila. Nang marinig naman yon ng barangay, isa sila sa pinagdudahan ng mga ito. Habang gumugulong ang kaso, may mangilang-ilang nagmamasid sa kanilang mga kilos. Di naman nila yon pinapansin, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na nagsasabi sila ng totoo. Alam niyo, Pinuno, ilang dekada yung itinago nila Lawlaw hanggang sa nakalimutan na ng tao ang nangyari sa mga ito. Ayon sa kanya, sa pahina lang ni Pinuno niya pinangahasang ilahad ang tungkol sa narinig niya na mga sigaw sa loob ng karo. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam niyo itong pamilya nila Lawlaw, lalo na yung tatay niya, hindi ko sila masisisi kung bakit nila hindi sinabi lahat yun sa barangay. Kasi unang-una, kailangan talaga nilang protektahan yung mga sarili nila. Anong malay nila sa mga nilalang na yun? Diba? Kahit sabihin na natin na humingi sila ng tulong sa mga manggagamot. Ang tanong, kakayanin ba yon ng mga manggagamot? O ng mga albularyo o ng mga antingero
o kahit mga mersenaryo. Kumbaga, ang ginawa ng tatay talaga nito ni Lawlaw, play safe. Mas mainam na rin yun. Kita ninyo, tumanda sila, tumagal sila sa lugar na yon na walang nangyari sa kanila. Yun nga lang, syempre, yung konsensya nun habang buhay nilang dadalhin yun. Alam kasi nila kung ano nangyari dun sa mga biktima eh. Tapos hindi nila sinasabi. 'Di ba? Pero kayo, tanungin ko kayo, ilagay ko kayo sa sitwasyon ng mag-ama. Wala kayong kaalam-alam na kahit na ano. Wala kayong alam sa lihim na aral, hindi nyo alam kung yun lang ba yung makakalaban ninyo, hindi nyo alam kung saan nanggagaling yung kalaban ninyo, tapos bigla kayong binalaan ng ganun. Isusugal nyo ba? Para lang mawala sa konsensya ninyo yung nararamdaman ninyo. Di ba ang hirap mamili? Ako sa side ko, mahirap talaga sagutin to kasi nga, wala ako rin sa sitwasyon eh. Pero syempre, lahat naman tayo gustong-gusto nating tumulong. Napakadali lang, ikukwento mo lang yung mga nasaksihan mo. Pero sa inyo kasi hahanapin yung mga ganong klase ng nilalang. 'Di ba? Tapos may dala-dala pang karo, nakakatakot 'yun. Alam naman natin lahat kung gaano kabigat yung karo eh, 'di ba? Tapos may mga tao sa loob na sumisigaw. Doon pa lang nakakasindak na eh. Pero syempre, iba-iba tayo ng takbo ng pag-iisip. Baka iba sa inyo tutulong. Kaya kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.